Magandang gabi po sa inyong lahat. Ngayon po ay February 21, Saturday night po at 6:55 PM. Ang gagawin po natin ngayon ay i-testing po natin itong isang lamp na tinatawag nating dual light source outdoor light. So dual light source outdoor light, ito po yun po, nabili po namin to sa Lazada. So basically sa po isang lamp ay testing natin ngayong gabi. Test po natin kung gaano siya katagal, and at the same time kung gaano po kaliwanag kapag madilim po ang ating kapaligiran. Ito po yung ating dual light source outdoor light. Ito po. Ayan po. Ayan, pwede po siyang isabit. And then meron din siyang USB Type-C charger po. Ito po. Ayan po. Ayan po puti. Itong itim, hindi sa kanya yan. Okay. So, bali, napakadali pong gamitin. Pindutin lamang po natin ng isang beses at iiraw na po yung ating lamp. 100% po yung ating battery sa loob. Yan po yung pinakamalakas na brightness. Pindutin pa po natin ulit. Yan po yung pinakamahinang brightness. Pindutin po ulit at magbi-blink po siya. Another pindot po at iilaw ang kanyang flashlight. Ayan po. Ayan. Ito po yung kanyang flashlight. At isang pindot pa po ulit, mamamatay po yung kanyang ilaw. So meron po siyang hook para pwede po nating isabit. And at the same time, meron din po siyang solar sa taas. Kung ayaw nyo pong i-charge via Type-C USB cable, pwede nyo po siyang ibilad sa araw para po i-charge. And kung gusto nyo i-charge, ito po yung saksakan ng USB na cable. Saksak lang po natin dito at i-charge na po natin. Ito po yung ating charger dyan. Charge lang po natin. So, ayan, hindi rin siya mag-charge kasi automatic po. 100% na po siya. Hindi siya mag-charge. Ayan. Ayan po yung pag-charge natin. So, iti-test na po natin at isa-set natin siya sa maximum brightness at ilalagay natin siya sa kanyang lalagyanan po. Ito po. So ito yung kanyang lalagyanan. Diyan po natin siya ilalagay. At i-test po natin siya. Maximum brightness po. Yan po. Papatay natin yung ilaw. Ayan. Bali, ayan po siya. Maliwanag po. Pero sa flashlight po natin, hindi po natin makitang maliwanag. Habang tinetest po natin siya, i-switch po natin yung ating timer. Ito po yung ating timer.
At i-activate po natin yung, sorry po, switch po natin yung timer. Ito na po. Ayan. Mamayang gabi po ay lalabas po tayo kapag madilim na at ite-testing po natin siya kung gaano siya kaliwanag. At nang sa ganun magkaroon po kayo ng idea kung maganda po ba yung kanyang performance o hindi. Hanggang dito na lamang po muna. 7:29 PM na po. Lalabas po tayo para i-test natin kung talagang maliwanag po yung ating lamp. Dadalhin po siya natin sa labas at i-test natin sa lugar na madilim po. Ayan po, yung ilaw natin. Madilim po dito. Testing natin kung maliwanag. Ito po. Ayan. Testing po natin kung maliwanag po. Yan po yung full brightness. Ito yung medium brightness. Ito naman po yung blinking light, flashlight. Yan po yung walang ilaw. Yan po pag walang ilaw. Yan po. Yan po pag merong ilaw. Merong ilaw po. Ayan po. Ganyan po kaliwanag. Yan po yung ilaw namin.
So yan po, nakita nyo na po kung gaano kaliwanag pag madilim po. Meron na po siya natitirang 90% po ang kanya natitira na capacity po. %, maximum brightness 7:33 PM, at meron na pong 30 minutes and 35 seconds and counting na nagdaan. Ayan po, babalik po tayo hanggang sa mamaya po, hanggang sa mawala na po ang kanyang ilaw, at nang sa ganun ay malaman natin kung gaano katagal yung itatagal ba ng kanyang battery. Magbabalik po tayo mamaya-mayang konti po. %2 na lang po, mamamatay na po yung ating lamp, at umabot po tayo ng 2 hours and 36 seconds and counting. So 2 oras po na naka-on po yung ating lamp, nagbi-blink na po. Nagbi-blink na po siya. Ayan po, 2% na lang po natitira. So ang ating pong lamp ay tumagal ng 2 oras po. Hanggang dito na lamang. Kita-kits next time.